welcome back to my channel. So, for today's vlog, ang gagawin ko is mabilisan na lang to. Actually, hindi ko alam. Pero sana mabilis nga lang talaga yung matatapos natin. So, ngayon, magmi-makeup ako kasi nga may attendan akong party. If you can still remember my latest vlog or my previous vlog, sinabi ko sa inyo na may dadating na party. So, doon nyo ako makikita mag-ayos ng pang-party na look. So, ngayon, hindi ko alam kasi hindi ako nag-prepare ng mga makeup. Actually, ngayon ko lang siya talaga kinuha. Hindi ko din alam kung ano yung mga gagamitin ko. Pero, nabivisualize ko naman since alam ko naman yung isusuot ko. So, ngayon, mag-makeup ako ng pang-party na makeup. So, actually, 6 PM na. And yung call time is 6 PM. Pero, okay lang kasi, party naman siya, so I think pwede naman malate. So, sinadya ko na din siya. Kilala niyo ako, hindi ako nalilate sa mga important events or important talaga na lakad. Lalo na sa school, ayoko malate sa school. So, yun yung sinasabi ko sa inyo. So, ngayon, bibilisan ko lang din since 6 o'clock yung call time, 6 PM na, QC lang naman. Mother Ignacia, ABS-CBN lang naman muna ako guys sa moisturizer. Yung mist yung gagamitin ko, hindi yung dipahid kasi yung naka-tube, masyado siyang makapal kapag in-apply. So, dapat yun pang gabi lang or pang night lang or kapag tatanggalin mo na yung mga makeup mo. Pero since magme-makeup ako, ito lang para spray and onti lang yung application. Natin gumamit ngayon ng foundation. First time ko gagamit ng foundation ngayon sa party. So, tignan natin ha. So, ito yung gagamitin ko. Yung Maybelline Normal to Oily Fit Me Foundation. Hindi ko alam kung ano yung fina-foundation ko dito. Wala naman akong tinatakpan. Charing. Pero ayun. May onti lang naman dito. Parang siguro. It's better to be late than to arrive ugly. Sabi nga nila. Charing. Share ko lang. Pero kahit naman hindi tayo mag-ayos maganda pa rin. Char. Hindi naman sa pinupuri ko yung sarili ko, no? Pero parang gano'n na nga. Ayan, ganyan lang ako mag-foundation. Hindi naman natin kakapala na masyado para fresh pa din siya tignan. Diba? So, ayan. Foundation. Next na natin, agad-agad. Next ko na yung concealer. So, gamitin ko is Maybelline pa din naman. Maybelline, baka naman. So, ayan. Gamitin ko itong Maybelline Fit Me. Medyo matagal na po. Pero hindi pa naman siya ubos since hindi naman ako lagi nagme-makeup. So, eto. Fit Me Foundation. Fit Me Foundation. Fit Me Concealer ng Maybelline. Kilala niyo naman siguro yan, diba? So, ayan. Actually, pwede na nga din ako hindi mag-concealer. Pero sige. Nandiyan na yan eh. Pang party to guys ha. Baka sabihin nyo kasi parang ang dami kong maglagay since hindi naman masyado madami yung tatakpan ko. Pero nadamihan ko na din siya actually kasi party naman siya. So, diba party naman siya. Hindi naman ako sa school or something. Speaking of school, pinapag-usapan natin guys na Wednesday, nakakapag-ayos pa ako, diba? Dun sa latest vlog ko. Kasi nga, wash day namin every Wednesday. Ngayon wala na akong time kasi inalis ko na yung Wednesday as my wash day. Pinalitan ko siya ng PE ko. So, every Wednesday naka-PE ako. So, hindi na ako makakapag-ayos. So, choice ko siya. Pinili ko siya actually. Mas gusto ko yun. Sinasabi lang prof ko, paano ka makakapag-OOTD? No more OOTD of Barbie daw. Wala, choice ko siya guys. Tsaka every time naman na nag-OOTD, keme ako. Hindi naman siya sadya. Talagang pagising ko yun na yun. Char. Hindi naman sa pinupuri ko yung sarili ko, pero parang gano'n na. Ginamit ko tong sponge ng Watsons. Sponge pa rin ba tawag dito? Sponge pa rin naman to, diba? Iba lang yung style. Yung pinakita ko din dun sa haul ko, na mga binili ko sa Watsons. Yung Madami siya. So, ito yun. Ayan. Hindi naman ako masyado nagmamadali. Ako mag-concealer. Maybelline. Magpa-powder na ako. At ang gagamitin nating powder is yung ni-refill ko sa mga tube mong ganito. Check ko muna. Ay, highlighter siya. So, ayan na. Kung nanonood kayo mga vlogs ko, diba? Puro refill ako para hindi na ako gumagamit ng isang ganyan na powder.
Para hindi natin papahirapan yung sarili. Wala din. BB cream siya. Saan na yun? Powder. Ito yung powder ko ata. Ito na siya. So, ayan. Kung nalagyan yung mga vlog ko, malaman nyo kung ano yung powder na ginagamit ko. Hindi sa takip. Tapos, dito ko siya ikaganyan. So, ayan. Hindi ako marunong magbabad-babad. Katulad ng ginagawa ng iba. Ni-even out ko na siya agad. I don't know why. Kakaibang, kumbaga, kanya-kanyang style, kanya-kanyang trip. Pabahala kung anong trip mo, ganun. So, ayan. Ano, para naman akong hindi parang natural nung pa rin ako. Kaya naka-foundation. Ganda, ganda. Maybelline, baka naman. Shoutout naman sa Maybelline yun. Baka naman po. Kasi like yung inuuna ko, kasi ito yung walang support. Walang support. Parang ikaw walang support. Char. Hindi na ako sa masyado nagre-retouch. Pag nandun na ako, parang tamang dampi lang ng foundation na powder na, which is ito. So, mamaya sa party, ito lang gagamitin kong pang retouch. Yung Maybelline pa rin, Fit Me. Masyadong pagtitiwala ako sa Maybelline Fit Me. So, ang next kong gagawin is magkikilay ako. Actually, kinakabahan ako kasi ang gusto kong gamitin pang kilay, ito sanang asan na yun? Yung pomade ko, yung bago kong bili, yung nasa haul ko din. So, itong pomade ko, $6.99 siya gan. $6.99 ba? Or $5.99? Yeah, $6.99 ata. Lalagay ko lang dyan yung price. So, ito. By the Kiss, I envy. By Kiss. So, ayan. Madami siya. May kasama siyang spoolie brush. May makasama din siyang pang shape, actually, ng iyong kilay. Hindi ako nagaganto masyado. Pero, yun. Ginamit ko lang ito pang practice ko. Ayan. Ngayon ko pa lang siya gagamitin for an event. Yan, ginamit ko lang siya pang practice ko. Long lasting din to, guys. Kaya din ganun yung price. And by the Kiss kasi siya. By Kiss, actually. So, ayun. Kaya siya may kamahalan naman talaga. Kasi sabi niya ang mahal ng mga ginabibili ko eh. Ito kasi by Kiss. Kaya mahal. Tapos, ewan ko lang sa LA girl ah. Kamusta naman yung LA girl? Madaming may gusto ng LA girl. Dahil bukod daw sa mura na, maganda din daw. Pero long lasting ba yun? Dapat nga mag-Anastasia Beverly Hills ako. Yung worth 1K. Kaso that time na umahanap ako, wala akong mahanap. So, itong worth $6.99 yung binili ko. Maganda naman siya. Pinipilian yung LA Girl and BYS. Pero ito may spoolie and everything. Minsan di na ako tumitingin sa price kasi kung alam ko namang mas ma-help niya ako or mas mag-benefit niya ako. So, ayan. Tatapusin ko lang yung kabila, guys. Papakita ko sa inyo. Parang panglinis ko lang. Flat brush. I'm gonna be using flat brush. Ayan. Kaya ako naman pinili ito kahit mahal siya. Kasi maganda at madami siyang benefits. And long-lasting siya. So, matetest din natin kung gaano siya ka-long-lasting. Eh, syempre, party siya. So, magpapawis tayo kahit very light, diba? So, tignan natin kung ano ang performance ng kilay na ito. Naging review test. Oo, pwede na din. Naging review din siya na wear test. So, ayan. Parang mas dark yung kabila. Pero maayos pa naman natin siya. Sa kotse, pwede pa siyang ayusin. Actually, oo. Guys, totoo. Isa sa mga fact na malalaman nyo dahil kapag alam ko rin na malilate na ako, tinutuloy ko na lang siya sa kotse or tinutuloy ko na lang siya doon or doon ko na lang siya mismo ginagawa. Eh, ito kasi syempre medyo kailangan prepared tayo para pag mabilis ang biyahe. Hindi ka natapos. So, brush, brush, brush. 3,000
once a day. Brush with Colgate. Shaky, shaky, shake isa. Pagkagising, brush, brush, brush. Dalawa sa tanghali. Brush, brush, brush. Tatlo bago matulog. Brush, brush. Pwede na yan. Baka mamaya sumobra na tayo sa limit. Hugot pala. Naging hugot. Sumobra sa limit. So, ayan. I-wear test na natin siya kasi nga, di ba sabi nila, hindi naman siya mabilis mabura. So, ayan, nagtagal tayo sa kilay. Because kilay is life, sabi nila. Para sa akin naman hindi. Kahit naman walang makeup. Kahit wala namang kilay. Kaya na. Yun nga, mas maganda nga walang makeup. Kaso party naman to. So, let's go! Konti lang naman yung sa contour. So, kahit very light lang na pag-contour yung gawin natin. So, nakakaloka. Ang nagamit ko palang brush, lutang na kasi ako eh. Nagmamadali na din kasi ako eh. Nagamit ko palang blush brush is yung pang-contour ko. Ito pala yung nagamit ko. Kaya pala sabi ko, parang ang liit. So, ito yung gagamitin ko ngayon. Next vlog ko talaga, prepared na ako pag nag-makeup. Sorry naman. So, ito, don't judge me ah. So, ito yung gagamitin ko. Ulit. Hinising ko na. Yung concealer. At least nalinis. Namuti eh. Ewan ko kung aabot pa ako. Kung hindi man, papaabutin pa rin natin. I'm worth the wait. Charot. Ang ganda. Hindi ko na kailangan ng contour. Alam ko yan. Hindi naman sa pinupuri ko yung sarili ko. Pero since nag-foundation ako, hindi na siya yung totoong shape ng face ko. Medyo nag-flat siya. So, kailangan kong ibalik yung jawline. So, lagyan natin. Pero very light lang. Very light pa rin. Kasi mag-fade pa din naman to. Baka magmukha na akong kalansay. Payat na nag-contour pa. Very light lang. Very light lang. Kala ko sana pala mas medyo inagahan ko. Ako tuloy-tuloy nag-pressure. Last time kasi, nagpalit din ako. Pero hindi naman kasi ako nag-vlog. So, hindi masyado matagal. Kumbaga, sariling ano na kayo. Pero since ngayon, kaya akong magpanggap sa inyo. Charot. Kailangan natin medyo may pagpapanggap na. Makeup. Charot lang guys ah. Kaya kailangan medyo maayos. Kasi dati nire-touch ko na halos lahat ng pag may makeup ko sa ano eh. Kotse na eh. I'm gonna put my CoverGirl blush. Gawin ko yung sariling blush ng CoverGirl. Maganda din ito as applicator. So, push. Mapula naman siya. Ito naman yung shade niya. Mapula in person. Diba wala? Sobrang pinapanatural ko. Wala akong nalagay. In person, medyo mapula na siya. Yun lang naman yung goal ko ngayong pula. Ayoko ng putok. So, yung pula na hinahanap ko is yung classy reddish lang. Nichido Contour Palette. Ayan siya. May pang shape. May pang highlight. At may pang contour. Ito yung brush na gamit ko. So, kukontour na natin. Start muna ako dito sa may edge dito. From my kilay downward. Nichido baka naman. Nichido.
Mag-a-add pa naman ako nito. Magre-retouch pa naman ako nito sa kotse. So, kahit di ko muna masyado kakapalan. Mamaya traffic pa. So, contour na parang hindi nagmamadali. Anong oras na? Ayoko tignan. Ganun ako guys. Sino sa inyo nakaka-relate? Kapag alam ko na medyo alanganin na hindi pa ako tumitingin sa oras. Tapos natandyado ko pa rin. Pero, ayaw kasi sa lahat na nape-pressure ako. So, kapag medyo alam ko talagang delics na, or delicates na, yan. Inaano ko siya. Kumbaga, ayaw ko ma-pressure. Bagal-bagalan ko. Yung ginamit ko pang contour, yun din yung gagamitin ko pang ano. Ay, yung ginamit ko pang conceal. Don't feel, don't let them know. So, favorite ko na ngayon mag-eyeshadow. Ito, binili ko siya sa Watson's Line. Bago lang to guys. Nagamit ko lang siya pang practice ko lang ulit. Or pang live. Pero very slight still. Ayan. And then, itong gagamitin ko, BYS Glitters Eyeshadow and Play to Slay ng Careline. Baka naman, no? BYS and Careline. Baka naman. Pwede na to. Char. So, ayan. Gagamit tayo, syempre, ng pang-eyeshadow na mga brush. Iligpit ko muna yung mga nagamit ko guys na makeup kasi ito din yung dadalhin ko. Konti lang dito yung dadalhin ko pero ilagay ko lang sa gilid para alam ko yung mga ginamit ko na products. And yung mga brushes, syempre. Dito sa kilay, hindi ko naman na kailangan mag-retouch. Hindi ako nagre-retouch ng kilay. Kung magre-retouch man ako, brush lang. 3 times a day, alam nyo yan. O kaya ito gagamitin ko, dadalhin ko pala. Careline Best Brow Liner with the shade Taupe. Ganun. So, yan. Dalhin ko na lang siya. Ayun! Magkikilay na tayo because kilay is life! Hindi ko na gagamitin yung eyeshadow ko na ito. Gamitin ko pa ba? Ito siguro. Ito, gagamitin ko. Sige. Ito yung from Shopee ko. Gagamit ako ng brush na pang eyeshadow. Siyempre. Ano po ba yun? Gamit ako ng brush. Ito. Itong shade na to. Mali yung shade na nakuha ko. Charot. Haluan ko na. Masyado ko pang diniktik. Hindi pala yun yung gusto ko. Yung katabi na. So, ayan. Pwede na din kasi may glitter siya. Ano ba yan? Nakakahiya. Baka i-judge na naman ako nito mga to. Mali-mali yung nakuha kong shade. Pero ito lang. Parang pang usbong lang ng kilay ko. Kasi hindi naman ito yung gagamitin kong palette. Pang usbong lang ng ano ko. Baba ng kilay pala. Ng eye beads. Yan o, diba? Kahit pa paano nagkaroon siya ng kulay. Ang buhay. Makulay. After nyan, talagang ipupush ko. Push ko siya. Since maganda yung shape niya, look. And then, Careline palette na tayo. Joke. Di pa. Dito muna. Na-hitspan ko na kasi dati ginagamit ko siya pang kilay.
pang contour lang dito sa banda dito. Ayun, dati kasi yun yung ginagamit kong pang contour and pang kilay. Kaya na-hate span ko. Yan. May contour na yung dito. Hindi ko na siya masyado minadali, no? Sabi ko pa naman paghandaan ko itong ang pag-makeup. First makeup, ko. Camper Glow. So, ayan. Gamitin ko yung Play to Slay ng Careline. Lalagyan ko na. Yung brown. Medyo powdery lang siya, no? Actually, oo. Powdery talaga. Pigmented. Oo. Pwede siyang pang contour. Ay, oo nga. Pwede siyang pang contour at all. Pwede yung blush din. Kasi nga pala, full face nga pala to. So, hindi na siya pa eyeshadow. Meron lang matapang sa eyes. Balik ulit tayo dun sa ating pang contour na eyeshadow. And then, ano ba? Ano bang maganda dito? Gamit na lang ako ng annoying. Gagamit ako nitong color orange. Tapos, naku, powdery! My gosh! Nakadalawang tok-tok lang ako. Powdery siya. Ay! Actually, nasasayangan ako sa product pag ini-swatch. So, hindi ko siya ugali mag-swatch. I-review ko na lang or gamitin ko na lang as is. Kaysa i-swatch-swatch ko siya ng isa-isa. Agree ba kayo? Kasi diba, nasasayangan ako sa product ng Super. Pag tinutok-tok natin, nasasayangan ako sa product. Kaso, dami siya masyado eh. Masyado siyang powdery, oh. Isang tok-tok na lang. Hindi masayang. So, ganito po ako mag-makeup. So, yung party ko mamaya, papakita ko sa inyo. And ito yung ginawa ko. Parang mas makapal pa nga yung last time. Baliktad na. Simula na kaya yun. Naku, pagka ako mauubusan ng pagkain, hindi na ako matutuloy. Hindi na ako tutuloy. Pagkain lang naman ang pinunta ko, doon din naman ako umiinom. So, ay, naku. Gagamit ako ng EB Advance. Tama ba? EB. Wala nakalagay na advance eh. Ever Belena, basta EB siya. EV Liquid Concealer. Para sa aking now yun eyeshadow. So, gamit ako nito. Medyo mas maliit siya. So, ito yung gamitin ko. Mas maliit siya dito. Flat brush din siya na mas maliit. Ito kuha. Since onting product ko yung need natin. Ay, Diyos ko. Kailangan ko pa pala siyang kapalan. Guys, sorry, wait lang. Sa camera, medyo pack na siya. Teka. Mamaya kasi mag-fade siya. So, dagdagan ko siya ng blue. Wait lang ah. Ay, ng blue tuloy. Ng orange. Yung blue? Yan. Hindi ko din alam kung bakit orange yung ginagamit ko. Malayo naman siya sa damit ko. Charot.
Hindi. Igawa natin ang paraan yan. Dahil kailangan ko dahil yung damit ko is violet. Kailangan ko kumuha ng violet pala dito. Ito. Ito. Same brush ang ginamit ko. Because why not? Put it here. I'm worth the wait. Baka nandun na silang lahat. Parang nagre-reddish siya sa cam. Reddish. Pero in person, violet. Yan, violet yan. Hindi siya red. Hala, nagre-red siya kasi violet. Nilagay ko orange. Diba? Nilagay ko lang siya. Actually, hindi ko pala siya pwedeng madagdagang glitter. Kasi glitters na ininix ko. Sabi ko, di na ako magsasayang ng product eh. Bakit ko tinaktak? Yan. Pwede. Smoky eyes. Ayan. And then, lalagay na ako. Glitter Glitz Palette by BYS ay nalaglag. Bago pa lang kasi siya. So, may ganito ba. Kukunin ko syempre. May sarili siyang brush. Kukunin ko syempre yung tumataginting na silver works. Because silver works. This word, $4.99. 499? 399 pala. So, sabihin mo ng 400. Ready na ba ako magbulag? So, yung silver nilagay ko. Wala siyang shade. So, pinatungan ko lang lahat ng eyeshadow na nilagay natin. Pwede na pa ako mabulag kasi kaya nalagyan ako sa mata. Nakakita ako. So, oo. Kailangan kong panindigan na ready na ako mabulag. Ginasta ko to eh. Girl. Bakit kasi hindi ka pumikit? Hirap maging vlogger while doing makeup. Next time, di na natin lalagyan ng concealer. Di na din tayo gagamit ng ibang patong-patong na siya masyado. Dapat pala isahan lang. Malat lang tuloy. Dapat isahan lang. Kumbaga, meron ako dito. Nilagyan ko pa. Yan tuloy. Yan yung mukhang glitter kinami. Maganda pa. Maganda yun natin na. Okay.
So, ayun. Hindi alam. Basta yun yung ginawa ko. Nilagyan ko ng glitters. Dagdagan ko na lang ng glue or violet glitter kapag natripan ko pa. Tatakpan ko na siya. Kunti lang yung nilagay kong glitters. So, next time, natuto ako. Since first time ko lang naman ginamit yung glitters. Next time pala, hindi na ako maglagay ng concealer bago yung glitter. Or wala nang anything na eyeshadow na madami masyado. Sa taas na lang. Sa lower lid, hindi na. Kasi, masyado na siyang over. Since meron. Pero ang ganda in person dito di masyado, parang hindi tantay dito sa in person, carry siya. So, gawin ko, since meron akong blush, maglalagay ako ngayon ng Everblend na highlighter. Sinabi ko sa inyo guys, diba? Kung anong ginawa ko dito. Everblend na highlighter din siya. Ganito ko ito. Nire-refill ko lang kasi malalagyan, diba? Sinabi ko sa inyo sa mga vlog ko. Kailangan nyo panoorin para maintindihan nyo kung bakit madami akong tube dito. Para malaman yung brand. Hindi ko na masyado kinakapal yung highlighter. Kasi, pwede ko pa siya i-retouch because yan. Tayo yung magniningning sa gabing ito. Ang puti ko siya, hindi ko sa kan. Kaya hindi ang puti ng makeup para tuloy wala siyang build. Pero ayan siya. Sa highlighter. So, may glitters na all over my face. Kakaloka. May glitters na ako sa buong. Girl! Magniningning ako masyado Pero carry yan. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Oh, yeah. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Charot. So, natataranta na ako. Hindi ko na alam kung anong oras na. Gawin ko is magaganto ko. Ayan. Curl ng lashes. Curl. Ano kaya tatanggalin ito? Hindi pa ako nagsisimula. Tanggalan yung iniisip ko. Kung gusto niyo malaman yung ibang brand, sunod lang kayo ng mga haul ko. At iba kong vlogs, kung gusto niyo malaman yung ibang brand ng pinagagawa ko dito na hindi ko nababanggit. So, lagyan na tayo ng Lash Sensational Waterproof Mascara ng Maybelline. New York. Parang ang simple ng makeup ko ngayon, pero mas matagal ako. Kasi, halos lahat ng ginamit kong product ngayon yung first time kong binuksan or first time kong ginamit. And medyo pressure ako kasi
First time ko nga lang nag-makeup sa vlog. Mga 399 din guys, yung ano kong ito. Mascara. Nasa 400 din. Katakit maglagay sa lower lash. Yan. See the difference? Nagmas mukhang matapang at mas buhay. The other lash. Eyes pala. Tingnan yung kabila kong mata. Mukhang pa-baby pa eh. Ito medyo don't touch me. Don't touch me eyes. Or look. Ito yung look ko na tabi. Si Barbie to. Sabi, dadaan ako, ganun. Ayan. See the difference? No need na mag-fake lash. Ayan. Gawin ko sa kabila. Kaloka, what time is it? What time is it? Good time. Good luck pag natusok yung mata. Actually, nagmamadali talaga ako. Ngayong oras na to, nagmamadali na ako. Kanina medyo hindi pa eh. Ngayon, oo na. Legit, na-prepare na. Anong oras na ba? Baka wala na ako kakainin. Yun kasi iniisip ko. Sure. Yan, pareho na ba? Mas dark pa rin yung camera. Baka matuyo na to. Kaloka. Kita nyo naman yung mata ko kanina, hindi ganito. Medyo nagkalat na siya, pero I don't care. Kasi wala na din ako magawa. Charot. So, ayun. Ngayon naman, naging mas dark. So, ayun. Pwede na. Hindi ko alam kung anong gagamitin kong lipstick. Dami-dami kong lipstick. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko eh. Hindi ko alam talaga. Kasi, violet yung suot ko. So, ano bang dapat kong gamitin? Sa violet. Dark na yun. Wala ko namang mag-dark pa ako. Never bili na liquid lipstick kasi ito. Toasted New York. So, ano, or magpapabebe na lang ako. Gamitin ko to.
clinic. Sige, ito na nga lang. Papabebe na lang ako tonight. Kasi good girl ako, so ako yung mag-good girl, good girl. Look. Ano ba? Ayan. Buti lang yung sugat ko, hindi na masyado obvious. Pagaling na kasi siya. Can't you see that? Kasi diba guys, yung sugat ko nga dun sa previous vlog ko, panoorin niyo kasi diba? Yung vlog ko na sobrang natural, walang halong chemical. I think, tapos na ako. Charot. I think lang pala. Nalimutan ko gumamit ng lip liner, pero carry na. Pwede na. Tagal ko ginawa yung look na to. Magdadagdag na lang siguro ako mamaya kapag medyo natuyo na siya. Magdadagdag na lang ako nitong lip gloss. Pero hindi naman to matte. Pero magdadagdag ako, baka magdagdag ako ng lip gloss ng Careline. Para lang magtingkad-tingkad siya. So, ayan na. That's all for this vlog. Charot.